coverage. Pangasinan pang PPO po, panawagan po ang kapayapaan hanggang sa matapos ang election period. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Nananawagan ng Pangasinan Police Provincial Office sa mga kumakandidato, mga supporters at sa publiko ng katahimikan at kapayapaan ngayong araw ng halalan. Ani Provincial Director Police Colonel Rollyfer Capoquian, ito ay sa pamamagitan ng pagsunod sa umiiral ng mga batas at pagsangguni ng mga kahina-hinalang pangyayari. Ito ay upang mapanatili ang kaligtasan ng bawat Pangasinense hanggang sa matapos ang eleksyon sa kabila ng ilang naitalang mga kaguluhan sa lalawigan. Mas paigtingin din ang pagbabantay lalo ngayong eleksyon sa pagtatapos nito, maging sa opisyal na pagbibilang at proklamasyon ng mga nanalong kandidato. Tiniyak ng himpilan ang presensya ng mga kapulisan upang maidaos ang ligtas at mapayapang election period. Para sa Bantay Balota 2025, mula sa IFM Degupan, Idol Ron Araka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.